Ilang taon pa kaya ang lilipas bago makalabas ng kulungan si dating Pangulo Rodrigo Duterte na sa ngayon ay nasa custody pa sa The Hague, Netherlands. Ating tatandaan na si dating Pangulo Rodrigo Duterte ay hinuli noong Marso 11, 2025 matapos ang International Criminal Court ay naglabas ng arrest warrant at inakusahan ang dating Pangulo na nakagawa ng crimes against humanity dahil sa kaniyang war on drugs. Kahit porsigido ang mga abogado ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na bigyan siya ng provisional liberty dahil unfit for trial ang dating Pangulo, ngunit ang International Criminal Court ay nag-deny sa nasabing panawagan ng mga abogado at tinuturing pa rin na flight risk ang dating Pangulo dahil siya ay may political influence dito sa Pilipinas. Balik tayo sa tanong, kailan makalabas sa kulungan si dating Pangulo Rodrigo Duterte? Dahil hindi pinayagan ng ICC ang ina-apply na provisional release o temporary liberty. Kailan kaya matatapos ang pagdinig sa mga kaso ni dating Pangulo Rodrigo Duterte? Ang Rome Statute ay walang sinasabi kung kailan tatapusin or may time limit ba ang ICC sa pagdinig ng kaso sa public official o dating official na nasa kustodi sa nasabing hukuman. Ngunit ayon sa mga abogado na naka-monitor sa mga proceedings sa International Criminal Court, karamihan sa mga kaso na nadinig sa ICC ay umabot ng 8 taon, 10 taon, or more. Ito ang sinasabi ni Attorney Cristina Conte, ang Assistant to the Counsel for the International Criminal Court o ICC. Sino bang mga dating opisyal sa pamahalaan na nasampahan ng kaso sa ICC at matagal na nakulong doon sa The Hague, Netherlands? Kasali nito ay ang mga dating opisyal sa Democratic Republic of Congo. Si Thomas Lubanga, siya ay inaristo noong 2006, nakalabas after 8 years. 8 taon na nakulong si Thomas Lubanga sa The Hague, Netherlands bago siya nakalaya. Si Jean-Pierre Bemba, inaristo noong 2008, nakalabas 2018, 10 taon na nakulong si Jean-Pierre Bemba bago siya nabigyan ng kalayaan. Ating tatandaan, ang ating Pangulo Rodrigo Duterte ay hinuli noong Marso 11, 2025. Ang edad ngayon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, 80 years old. Kung aabot ng 10 taon ang pagdinig sa kaniyang kaso, mag 90 years old na ang ating dating Pangulo
kung mabigyan ng kalayaan ng International Criminal Court o ICC. Sa ngayon, limitado ang mga information sa mga proceedings sa ICC laban sa dating Pangulo Rodrigo Duterte. Alam po natin na maraming mga testigo sa prosecution, sila ang mauna na mag-present ng ebidensya at mga testigo. Matapos i-present ang mga testigo ng prosecution, ang sa depensa naman, ang mga tumistigo pabor kay dating Pangulo Rodrigo Duterte ang didinggin sa International Criminal Court o ICC. Hindi pa natin masisiguro kung kailan ito matatapos. Ngunit sa sinabi ko na, kung ating i-review ang history sa mga kaso na nadinig sa ICC bago nakalabas ng kulungan ang mga nasampahan, umabot pa ng 8 to 10 years bago sila nakalabas. Sa mga supporters ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, i-monitor niyo ang sitwasyon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Magdarasal po kayo dahil nasa tamang edad na ang ating dating Pangulo. 80 years old na siya. Kung aabot pa ng 10 years, mag 90 years na ang ating dating Pangulo Rodrigo Duterte. Swerte na ang ating dating Pangulo kung sa loob ng 10 taon, bibigyan pa siya ng Panginoon na mabuhay.